Ay, ayan na mga tayo. Oo. Ay, meron na naman mga tayo. Ala ka. Ala ka. Ay, sus. Oh, no. Sayang. Ito nga pala yun natin kasi yung kanduli, walang balbas yun. Nakita ko yung balbas yun. Ayun na naman mga tayo. Yan, mga tayo, meron ulit. Ala ka, ang dami pala. Ano to, hinto. Ay, ay, hinto ulit. Ay, ay, hinto ulit. Mga tayo, hinto ulit. Ang laki. Naku, wala tayong panalo. Yon, good morning mga choy. Yan, welcome po ulit sa panibawang natin fishing adventures. Ano mga choy? At may iba naman tayo ng fishing spot. Okay. Sa may ano tayo mga choy, sa part pa rin to ng Laguna Lake mga choy. Tapos sa Taguig. So yan mga choy, bali tara, samahan niyo po ako. At ako'y nakakasana. At busy na yung kasama natin mga ano, mga isda oh. Yan, bigilap shoutout sa inyo mga master. Yan, dalawa yung pamiwas natin mga tayo. At sana makakuha tayo dito mga tayo. Mamaya na tayo mga tayo magsa-shoutout. Ayan na mga tayo, yun na. Uy, sayang. Sayang yun mga tayo, biglang nilubog oh. Ano kaya yun mga tayo, ano kaya biglang nilubog ka nun oh. Ala, ano to? Ala, kanduli. Ay, ala mga katay, ito yung mga tayo, ito. Ala, laking ito mga tayo. Lakas, sinabit pa. Ito. Oh, yun mga tayo, ito mga tayo. Laki. Ang laking nito, ulo. Thank you Lord. Aray. Uy, aray ko. Yun. Mga tayo. Yun, swerte tayo. Swerte tayo. Grabe, nagulat ako biglang nilubog sa gilid eh. Ayun. Oh, grabe yung tibo ito mga tayo. Ayun. Kaya natin yung lalagyan. One, zero. Ay, salamat. Grabe, akala ko kung ano na. Akala ko kanduli. Thank you Lord. Ay, happy pista nga pala sa Inang Guadalupe. No, happy pista sa kabarangay ko. Pinakasang ko mati yung kumpare ko. Mamaya na lang mga toy, may pang-ihaw na ako. Thank you Lord. Ay, may gilang shoutout kay Pading Ruben. Yan. At kay paring Jan Paul. Sa lahat ng tropa natin sa Guadalupe. Yan, sila Katoy Dennis, Katoy George. Yan, happy birthday nga rin pala kay kay Foreman Ramon. Yun, happy birthday. At kay Kabayan, kay Pinsan, may galang shout sa inyo. Nakuha mo tayo papulutan. Cause I know I never do. Ginagawa mo? Inside you. Pakanta naman po. Ganda ng huling upload natin mga sana sa Barangay Kupang. Sus. Grabe, yun nga alam mo ito, hindi ko masyadong video yung natin po. Kasi yung mga ito, naubusan ako ng sit-up doon, yung taga. Buti na lang yung pinangarbis ko yung huling huli. May napulot akong doon sa damit, nakasabit na taga. Yun ang marbis, napakatalim mga ito. Grabe, yun, may gilab shoutout nga pala sa lahat ng nakakabanding natin dyan sa may Barangay Kupang. Sila Kachoy Marjon, si Kabiwa, sila Kabingwit, Dice Road Trip, kila Kuya Lito, yun.
Shoutout na pala tayo mga tay. Siyempre, pasalamatan natin yung mga solid subscribers natin at sa mga comment sa ating channel. Yun, maraming salamat po. So yun, Miguel Love shoutout kay Lito Giray Vlog from Fuji Dul. Yun, Miguel Love shoutout sa inyo kasi Jason Alas Vlog, Miguel Love shoutout. Arnel Vlog, Miguel Love shoutout. Libmanan Channel, yun, Miguel Love shoutout. At kay Delpin Padilla ng Rangayan Panikitarlac, yun, salamat tayo. Lito Ariaga, Miguel Love shoutout Kachoy. At kay Marpil Dipanti, yun, Miguel Love shoutout sa lahat ng Dipanti family, yun, Miguel Love shoutout. Kay Sir James Santiago, yun, Miguel Love shoutout kuya. Trupang Biwas TV, Miguel Love shoutout. Junic Tik PH, yun, Miguel Love shoutout. Robert Ariagas and family, yun, Miguel Love shoutout Kachoy. Ariaga family, Miguel Love shoutout. Maraming salamat po sa inyong suporta. Terry Garandang, yung Miguel Love shoutout Kachoy. Mainit Bay Laguna Anglers, yun, Miguel Love shoutout. Maraming salamat sa inyo. Elvis Belgica, yung Miguel Love shoutout Kachoy. Yun, maraming salamat sa inyo mga tayo. Ay, ayan na mga tayo. Oo. Ay, meron na naman mga tayo. Ala ka. Ay, sus. Oh no! Oh, grabe, mas malaki yun mga toy. Naku, hinahanap siguro ito mga toy. Oh. Grabe, ang laki nun mga toy. Naku, napakaraming hito pala dito mga toy. Hito ulit yun mga toy. O kaya kanduling malaki. Sabi ko na mga toy. Ang liit kasi mga toy ng kibit, ganoon lang. Tapos sayang yung kanina pala, ganun din yun. Ayun, maliit yung kasi natin. Ayan. Yun na yun siguro. Pero kung may panalo ka kumati, yung iyari na yun. Nakita ko na yung ano yun. Parang balbas. Siguro kung makagat na yun mati, kaya nagka-shoutout ka. Naabutan ko yung ano. Sabi ko na nga ba mati, meron yun. Hito nga pala yun mati kasi yung kanduli walang balbas yun. Nakita ko na yung balbas eh. Ayun na naman mati. Yan, mati, meron ulit. Wala ka, ang dami pala. Ano to, hito. Ay, hito ulit. Hito ulit. Mati, hito ulit. Ang laki. Naku, wala tayong panalo. Daming hito pala ito ay. Mga katoy, medyo ano natin, pag-urin natin konti. Kasi baka ano makawala. Ang laki mga katoy, oh. Pasensya na po. May sa atin laki. Uy, yung laki, oh, mas malaki. Ay, Lord, masa. Oh. Wala akong panalok mga toy. Ay, yung flies. May flies ako mga toy. Ay, Lord, bigay niyo sa akin to. Hindi, wala po akong tayo pang ano tayo, pansalok. May flies pa. Maalang po yung leader line ko. Mahina. Yes, thank you Lord. Sana makuha natin. Hindi po yan, ako. Kaya yan. Ang laki tayo, mas malaki. Huwag mo wala pa, angatin muna. Kaya magkuha niya sa tubig, mabigat. Pagka nakangat yan, hindi gagalaw yan. Susubukan ko na lang ito mga toy. Oh, sabi ko na ba? Ginagawa mo. Yes! Yay, thank you Lord. Nakuha ko pa rin. Woohoo! Mga toy, nakuha ko pa rin. Ang laki. Buti na lang. Diyos ko. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Grabe, ang laki. Harvest tayo ng hito. Woohoo! Tay, ano na ito sana? Pangatlo na ito, Tay. O sana, nakawala yung isa ka. Maraming itugan. Grabe, laki.
Yay! Ang laki! Thank you! Uy, salamat sa flies. Buti na lang kasi nakaganon na lang tumatay eh. Di kagad gumanon ganon. So hinintay kong hinawak. Nagkabulan-bulan lang. Nadanganan ko ng konti mga tay. Tapos bumuka yung bunganga. Ginanon ko na kasi di talaga kayo mahawakan. Thank you Lord. Ay Diyos ko. Hiningal ako. Uy! Yes! Nakawala. Mga tay, naputol ko pa rin. Naputol eh. Ala. Andun pala yung hook sa ano. Ay mati, baka madali tayo ng baka makain. Diyos ko. Baka masip-sip take up ni paring Dinis. Madali yung hook, mga bunganga. Ay mati, magkain muna pala tayo. Ginagawa mo. Kainan natin ulit yung isa. Asan na yun? Natarantan ako. Ay talaga. Dapat tatlo na yun mga tayo. Nakawala lang yung isa. Nakita nyo naman mga tayo yung pasag kanina. Wow, napakaswerte natin sa laki-laki nitong Laguna Lake. Dito pa tayo na sa spot ko to. Tanggalin natin ito mga tayo. Yung mga tayo, napakaliit na yung yan mga tayo. Ay, thank you talaga. Yan mga tayo, napakaliit lang yan. Ang liit lang yan mga tayo. Size 6 lang ito mga tayo. Ay, laki. Wala. Hindi ko pa natanggalan tibo. Ano ba yun? Natarata talaga. Yun. Nakatibo ko pa ako eh. Nadali na ako ng isa. Kaya yun. Ay, naku. Grabe. Thank you talaga Lord Jesus Christ. Grabe dito lang mga tayo. Nasa gilid lang eh. Dito ilalagay ulit din ang putol mga tayo. Swerte yan mga tayo, swerte. Maliit na lang gilid, grabe. Kala mo ayungin lang talaga oh. Para makita natin kung sakali meron. Bumaba pa. Ay, grabe. Ito lang mati yung sit up ko. Yan o. Yan ang mga lalim lang o. Alam ko sa sa dito. Ano yan eh. Ay sa bagay mababaw nga ito. Dito nga sa sit up yan pagigit. Tapos makadali pa tayong mamaw na tilapia. Kapuri-puri ang Panginoon. Thank you Lord. Kailan pa yun boss? Kailan pa? Mga siguro mga 15 days na sila nag-ano dyan. Nag-harvest, walang nahuli. Ay, May butas. wala, ito yun. Pero wala na problema yan kasi dito na sa labas eh. Okay lang yan din Okay lang yan, kukunin. hindi na ako. Kala ko makukumpis kayo. Hindi yan. Sa labas na eh. Thank you. Oo. Basta pag sa labas na, wala na lang problema yan. Yung sa loob kanila lang yan. Yun, mga Insi Anglers Group, Blue Angler, tara na kayo. Marami pala dito. Oh, dyan nakawala yun eh. Yung hito dyan na yung may butas palang malaki. Ito na naman. Maliit na yung gibit eh. Malamang, meron yan. Maliit lang. Kasi malapit na naman dyan eh. Malamang dito na wala iba dyan. Ay malamang sa Sukmon, marami din ano. Oo. Boss. Ay doon, try natin kaya doon mga sa kabila. Ay susunod, alam ito susunod. Mukhang gusto kong maglagay ng taan mga tayo. Para malaking chance na makarami tayong ito. Yun sa mga di pa pala nakakaalam natin sa mga bagong nakatune sa akin channel natin. Yung ano na po yan, mga net, yung net po yan mga tayo, yung nakapaikot sa atin. Ano po yan yung
pinoprotektahan lang yan yung mga water lily na pumapasok dito mga tay. Pero hindi to po fish kids, hindi po yan. Yung hito po na sasabi ni tatay ay ni kuya, doon yan mga tay sa kabila. Meron doon parang ganito na maliit na siguro mga 10 by 10, mga ganun na patuan nila. Yun daw yung nakawala na na butas doon. So ito mga tay, pinoprotektahan talaga yan yung water lily na pumapasok. So yun lang mga tay, baka magtataka kayo. Face pan ko ito. Hindi po ito face pan. Yan. Sana madagdagan mga to, no? Yay! Ang sarap na naman naman ito. Ang ulam, gagataan ko ito. Maraming sili mo. Batuan ko nga dun mga sa gilid banda. Baka mamayaan dyan pa sila. Iba-ibay natin mga yung bato. Doon, ito lang sa kabila. Arde, saan ba kayo? Hindi ko magpaniwala. Galing talaga ng bumubulong sa akin mga tay. Yung kutob ba? Yung kutob pala hindi bulong. Mahirap yung pagkabulong. Yung kutob. Napakaswerte ko sa kutob-kutob mga tay kasi sabi ko, pupunta sana ako sa Barangay Sokmon mga tay, doon sa may inahabisan namin ng tilapia. Sabi ko, sasaglitan ko lang kako sa may iskinita na tao ni Kabingwit. Yan, may gilapsan ni Kabingwit. Baka sakali akong mayroon. Yun, ito, tsamba. Si RT. Wuhuy. Nawala na mga tay. Kahit kanduling sana man na malaki, sakto na yun mga tay, panghalo na. Bilis po, ito ako na maaga. Makikipesta ako sa kapitbahay, hindi sa amin. Wala namang kaming handa mga. Di katulad mga pag sa probinsya, pag pesta no, maghahanda talaga pag sa probinsya. Dito sa Manila wala. Di kanya-kanya dito eh. Di sila yung naghahanda kasi karamihan dito sa Manila pag nagpipista. Ano lang dito pag may mga bisitang mga kamag-anak, mga pinsan, yun mag-ano. Pero yung yung katulad sa probinsya na magkakatay kung ano-ano ganyan. Wala, hindi ko makita dito sa Manila eh. Pag sa probinsya, mga katulad ng Rizal yan, may medyo na ano na dyan yung yung diwa ng pista no? Si magdadalag. Ay magdadalag yan boss. Ba't napunta na yun doon? Baka may isda no? Kala ko mayroon na. Inaalon na pala. Yun mga tay, bali yun na lang po muna siguro mga tay kasi mamimiss na talaga ito. Mamimiss tayo kasi Dennis at kay Foreman. Magki-birthday rin. Meron na pang pang share. Grabe kinilig ako dito mga tay, grabe ang lupit talaga. Grabe. Siguro mga tay kung nadali ko yung dalawang kumibit ng kasi di ba yung hito pag kumibit ng tay ganun unti-unti. Tapos yung isang ganun sa akin, hito rin yun malamang. Grabe tong isa talaga mangilo. Matay grabe ang laki niyan mga tay. Ayun na. Yan lang po muna siguro mga tay para may magkikipista na lang ako. Thank you so much mga tay sa hindi tayo naka-harvest ng tilapia dito. Yung tilapia talaga yung punteriya natin dito talaga eh. Iwan ko bakit nagkaganon. Uy! Makawala ka pa. So yun, maraming salamat po muna mga tay at pasensya nyo na po yung natin. Ayan, malabo na naman. Pasensya nyo na po mga tay. At mega love shoutout sa lahat na nag-tune in po sa atin ng mga di nag-skip ng ads natin. At yan si Bossy magdadalag ata. Tap water, naku mukhang malabo yan dito. Ganda rito yung mga artificial isda. So yun, thank you so much mga tay. Maraming pong salamat.
Thank you mga toy, thank you mga solid subscribers ko. Maraming salamat Lord sa blessing po na naman po. Maraming salamat po. Thank you Lord. Thank you mga toy.